Tara. Ngayalis kami. Mak, hawakan mo muna. Hi guys. Dito na magkain. Ang pepe mo. Okay na, mayroon na. Ang pepe mo na dito. Hanapin mo lang yung ano. Good morning. Yo guys, good morning sa inyo. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Good morning, good morning. Biyahe na tayo. Tanggalin mo. Yan na. Ah. Morning guys. Tayo ay babya. Shout out po sa mga viewers natin. Magandang morning sa inyo. Ba't yun ang tunog to? Ha? Yan. Magandang morning sa inyo dyan. Ayan po. Morning po sa inyo dyan, sa mga viewers natin dyan. Ingat po kayo palagi, medyo maulan po ngayon. Maulan ngayon araw. Siguro baka may low pressure na naman. Pero sa Bicol, maulan daw doon eh. Ayan guys. Tayo yung maglalakbay. Tayo yung maglalakbay. Shout out kay Marlene Buban. Kuha tayo ng pass no. Yan ang tawag sa Merville. Oo. Yung subak camera, sira. Yung front yung ginagamit. Wala kang load. Meron. Ito. Loy mo sa ay ko. Ano na pagkuha? Malabo. Ayun. Ayan, salamat po sa 3 viewers natin dyan. May 3 viewers na tayo. Masaya na tayo. Oh, 4 na. Shout out po sa 4 na viewers ko dyan. Laking bagay na sa akin yan.
Yan, shout out po dyan sa apat na viewers ko. Thumbs up naman po sa apat na viewers ko. Share naman po dyan. Maulan, malamig ang panahon. Salamat po sa pagtamsak. Alis na dyan, aso. Sagasaan ka, aso. Ayan. Ang dami na rin ano ha. Ang dami na yung viewers ko. Salamat po. Naway na sa mabuti kayong kalagayan, iligtas man sa anumang kapahamakan. Sayang, nakaalis na tayo. Saka naman siya nag-order. Nakaalis na ako. Ayan guys. Nanonood ngayon kasi puro nasa trabaho. Puro nasa trabaho ngayon. Laki ng truck. Ilang kayang grabang mapapasok yan, ano, kubik ko, no? Laki. Traffic na dito sa bandang kaliwa. Mahaba na. Mahaba na. Ayun, no? Mahaba na, ano? Oh. Traffic. Oh, haba. Tuloy-tuloy. Oh. Ang traffic yan. Ang laki. Go. Ang lalaki. Up. Oh, tuloy-tuloy ang traffic nasa left side.
Haba talaga eh. Ayun, salamat po sa 5 viewers natin dyan. Sobrang traffic dito. Sa pabalik natin, ano, sa pabalik. Comment po kayo kung sino yung nanonood. Magandang morning sa inyo dyan. Kubaw, kubaw, kubaw. Shout out dyan kay Marlene Buban. Sarap na naman yung adobo mamaya. Adobong Bicol. Baana. Laging siram sana. Inaibubutang mo na sa Guro Garapon. Ibigay para kuot pa naman ganito. Salamat sa 6 viewers. Dami na. Dami ng viewers ko. 6 viewers na. Salamat good. Itan. Bakit hindi ito? Nakalimutan niya na siguro. Nakalimutan mo na siguro ne. Hindi ka na marunong ah. Anong oras na ba? Siguro natutulog ka. Nais ko sana'y ay tawagan ka, itanong sa'yo, laman ba ako ng isipan mo? Pati na rin ang puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilaw, nalilito dahil sa mo. Mamaya na lang. Mamaya na lang. Na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng aking kwento. Dati ay ako'y sabongero.
Diretso yan, diretso ng Cavite yan, oh, yun. Bagong ginagawa yan. Oh, ang luwag, oh. Oh. Ang luwag. Ay. Mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng aking kwento. Dati ay kay saya. Itanong sa'yo. Ito, ganda na rito. Pumatakbo ko lang dito ng mahal mo rin ako. Nais ko sana ay tawagan ka, itanong sa'yo. Man ba ako ng isipan? Alam mo ba ako'y nahihilo na nito? Ang takbo ng aking kwento. Dati ay kay saya. Mga ligaya. Miss kita. Salamat sa 6 thumbs up. Mga viewers natin dyan. Mura lang ang ano dito, 22 lang.
din dito ang dating daan. Ayan. Ang dating daan. Shout out sa 3 viewers. Tagal na akong di nakakasakay ng jeep mo. Sarap sumakay dyan, doon banda sa unahan, ano? Nag-aabot ka ng bayan. Sa may top load. Ay, top doon. Na, pero viewers na. Salamat po sa for viewers namin dyan. Mega love shout out po sa inyo. Ano ba, meron nagpakulay oh. Sino kaya yung nagpakulay na yan? $8? Salamat po ah. May nagpakulay. $8 oh. Ano ba yan? Oo, $8. Hindi naman nag-comment eh. Salamat po sa $8. Hindi nag-comment yung ano. Namahal mo rin ako. Kay Barred, Marlene Boba. Ayan o, libingan ng mga bayan eh. Ang ganda ng mga bahay nila dito. Ano? Surang tada malabo. Shout out sa 5 viewers natin dyan. Sarap dito mag-jogging ano, sa umaga. Tapos linggo no. Ayun na may bike na ano, bike lane. May linya na yung bike Oo. dito. Ayan si Kuya nagbabike po. Kaibigan ng mga bayani. Salamat sa 5 viewers. Umami na yung viewers natin ah. May aircon, muli. Salamat po. Mga kabigulano dyan. Maray na aga sa Indugabus dyan. Maray na aldaw sa Indugabus dyan. Ito kung bed ko. Ay, muna yan. Sanda to. Ganda, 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 ganda.
Shout out dyan kay Jan Paul. Jan Paul, gising ka na. Manood ka ng Bicolano Elben. Kay Erica. Ganda, ganda, ganda. Ano ibig sabihin ng bawo? Ano yung mga bawo? Dahil walang guard dyan, ano? At itanong sa'yo, naman ba ako ng isip? Yeah, parking muna tayo. Uy, alis dyan aso. Tingin na rin puso. Ikaw ba yan nasa video? Yes po, ako po. Shout out Joseph Kilop ng Parkview Homes. Saka kay Ate Tess Kilop, shout out po ng Parkview Homes. Napabait na mag-asawa yan eh. Shout out po Joseph Kilop ng Barangay San Vale. Oh, dami na nang binigay ah. $17 na. $17 na yung binigay mo. Salamat po sa nagbigay ng $17. Salamat po sa nagbigay.
Magandang umaga po sa inyo. Nasa trabaho sila, busy sila mga kaibigan natin. Sila Daddy Frankie. Busy yun eh. Sina Andrea de Channel, sina Kuya Arthur. Busy yun. Salamat po sa 4 viewers. Shout out po sa inyo. Waiting pa tayo sa delivery. Mamaya maya magbababa na. Shout out sa 5 viewers. Dumandami na yung viewers natin ha. Seven thumbs up na. 'Salamat kay Marlene Buban sa nagpakulay. Ay. $17.77. Shout out po sa Ligaw City. Dala doon sa Pransya, tsaka sa Paulba. Sa barangay namin. Shout out po sa Estancia, Tabaco, Albay. Mga kamag-anak ko dyan. Mga tiyuing ko. Dami na nanonood oh. Salamat sa 7 viewers. Shoutout po sa inyo. Comment na lang po kayo. Hindi ko alam kung sino nanonood. Mega love shoutout po sa inyo. Shout out kay Padimong Rans, kay Yoy TV, saka kay Jan Bugsa. Shout out mga pre, mga komedyante yon eh. Kaya kaibigan natin ng mga komedyante. Ang dami nila napapasaya. Siyempre tayo, marami din.
Siyempre, pagtulong din natin sa mga kababayan natin. Tulong natin sa mga nangangailangan. Salamat sa 7 viewers, 8 thumbs up. Madami na ha. Nag-live shoutout po sa inyo. Good morning, good morning. Ingat tayo palagi ngayon. Medyo maulan. Leonardo Pabol Sudsod, shout out pala kay Leonardo Pabol Sudsod, shout out sa'yo. Ikaw yung tumawag nakaraan. Tiyuin niya pinsan niya si Raul Sudsod ng Paul ba, ng announcer sa Naga ata yun or Iriga. Shout out po. Shout out po kay Pabol Sudsod, taga Paul ba po yan. Leonardo Sudsod. Sana manood ka ngayon, Leonardo. Ingat ka lagi sa pagbiyahe mo. Lagi kang nasa biyahe. Magbiyahe ka ng malayo. Ingat ka palagi. Ulan-ulan pa naman din ngayon. Sana makapasyal ka sa channel ko dito sa YouTube. Comment ka lang. $19 now. 0.99. May napadala na naman. Salamat sa nagpapadala. Swerte tayo ngayon araw Shoutout kay Arnel Odsinada ng Ginubatan. Salamat sa 7 viewers. Madami na Salamat po. Malaking bagay po yan sa akin. Tanghali na naman. Anong ulam natin dyan? Mga ka-viewers natin dyan. Salamat sa atin, thumbs up. Dami na.
7 thumbs up na oh. Salamat po. Gabayan po kayo ni Lord. Ingat po tayo palagi. Salamat po sa pag-share. Sige na, mauna ka na. 8 viewers na tayo. Salamat po sa 8 viewers. Ako muna, Gor. Dahil lang, Gora. Yan. Salamat, Gor. Salamat po sa 8 viewers. Binabusinahan tayo ng pangalan kasi yun. Mahal kita. Bakit pa nagkaganito? Ang takbo ng aking kwento. Salamat po sa pagpunta sa aking channel. Mega love shoutout po sa inyo. Hindi ko man po kayo kilala, basta salamat po sa inyo. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng aking dati ay kahit saya. Miss kita. Miss kita. Mak, Dito, wala. Libre. lib. Libre na. Ayoko. Ipasa pa. No. Libre na ipasa pa. May masisira man kahapon yung kalaban natin, ano? Porque di man tayo nakakaiwag. Hindi man kachilas kasi ako eh. Saka si, Yardel. May bilis Di man talaga lang. pati yun. Tatlong yun. Yung palagi kalaban ko doon eh.
pirmahan, kampi nila ako Hindi, palagi. pero kung ano, desidiran ko na talagang bantayan ko yun si ano, Dami ng tinres mo eh. hindi makaano yun, nakakauna lang talaga sila. Yan kasi Kuya Arnel, di naman yung marunong Oo. masyado. Sa shooting. Pero may shooting ni Sharnel. Double. Kaya lang, siyempre, Walang training ba? hindi ganun ka ano. Partida pa nga yun eh. Nga boss? Muntikan pa nga sila, no? Partida pa nga yung ginawa natin eh. Ang laban lang doon, 2v3. Parang ganon. Sila, sulit sila, no? Panalo sila kahapon. 1-4. Hapon. Ano sa yung kalaban? Santahan na. Yung pinaklanggong. Sira. Up. I-plug man boss eh. Kunwari man. I-plug man ko na. Murag. Pero di man talaga private. Ano, regarag natin. Dati may plug mo nila eh. Murag, ano? Besa, ano? Plug man ko. Shout out po sa pleb. Dati ay kaisaya. 12 tamsak na, oh. Salamat po. Wala kasi yata akong picture kanina, wala akong thumbnail. Eh, hindi nila nakikita. $20, oh. $20 na pala binigay. Salamat po sa pagbigay. $20 na yung binigay niya. Mamaya, meron na naman yan. Itanong sa'yo. Imbis ng oras, no? Papunta pa lang natin dito. Isang oras na. 55 minutes na. Ay, tama ba? Anong oras tayo umalis doon? 10. Mga 9. Hindi, kasi 9:40. magla-live tayo. Mga 9:40. 9:30 tayo ng live eh. 9:58 na eh. 9:58. Stop light. Stop na light. Pa. Ay, kunin mo yung ano, ID. Ay, ito pala. Pwede ka nito pa mo. Delivery permit. Lagay mo nga dyan yung mga 13 tamsak na, oh. Salamat po. Ito, tama ka dek. Yung resibo. Tingnan ko. Wow. Yung address niya.
Yan, big love shoutout po sa inyo. Sa mga nanonood ngayon. Sa 13 din tayo nanonood. May dollar pa. Paano? Itanong sa'yo. Bandi na. Puso. Ay, lumalimit ko. Yun! Ayos ah, parang araw-araw ka nag-deliver ah. Ngayon lang? Ngayon na lang ulit. Oo. Kahapon no. Oo. Salamat! Thank you. Oo. Ibig sabihin, pag araw-araw nag-deliver, bigay ng Diyos yan. Swerte yan. Thanks God. Bigyan tayo ng kakataon para makabawi naman sa mga bagay na nangyari sa atin sa buhay. Yung mga nangyari sa buhay, hindi na ba ibabalik yun? Gumawa tayo ng mabuti. Magsipag. Yung the best. Sipagan natin para sa ating pamilya. Mga anak, mahalin asawa. Yan ang pinakadabis ngayon. Gumawa ng tama sa kapwa. Yan ang pinakadabis dyan. Mukhang waiting tayo dito, Brad, ha? Sige, Brad. Pwede man i-diretso yan, Brad, eh. 20 lang naman, eh. Ayan, guys. Ayan, guys. Dito na tayo sa area. Minsan, guys, ang hirap ng buhay din natin. Pag hindi ka nagsipag, wala rin. Kaya
minsan talagang dumarating sa buhay, kakamali. Huwag na lang ulitin. Dito muna tayo sa gilid, sabi ni Kuya Guard. Shout out dyan sa aking pinakamagandang misis, pinakamabait. Malamang nagluluto na yan. Yung adobong Bicol. Nako, sarap. Adobong Bicol. Gabi na nagikirik kita inawana. Gabi mo na bigpakirik kita eh. Shout out dyan sa mga Bicolano dyan. Mga mahal natin na Bicolano dyan. Bisaya, kung saan man. Mahal natin sila lahat. Kung ano naman ng iba-ibang lugar, mahal natin sila lahat. Bicolano kasi ako, kaya Bicolano lagi nasasabi ko eh. Tsaka yung channel ko, Bicolano. Bicolano Elvin. Elvin naman ang pangalan ko. Ayan, maraming salamat sa 4 viewers natin dyan. Malamig ang panahon ngayon. Sarap ng panahon ngayon eh. Napakalamig. Angkutin mo na, Brad. Ano, Brad? Angkutin mo? Dapat lang kapila. Yan. Ba itong painanti ko eh. Shout out sa tatay niya, Norbin Boban. Diyan sa Pransya. Gurang. Sipag din yan eh. Yan, nag-love shoutout sa inyo. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat po tayo palagi. Ayun na siya oh. Ayun, deliver na si Makmak. Ayan no. Sipag din yung batang to. Oop, anong nangyari? Malakas. Lakas din eh. Tahimik dito sa lugar na to eh. Salamat sa 5 viewers dyan. Nagutom-gutom, masarap kumain ngayon. Tapos ulam mo adobo. May ako na ito iakyat. Sige na. Antayin daw yung tawag. Iba na naman sa sikyo. Ayun, sige. Susad. Labing ka. Labing silan. Iyan mga susikyo. Andyan. Oo, iyan. Buman sa kay Pailap.
Antay sige. ko na ang tawag. Kasi Sige. pasunod-sunod daw yung resibo. Tawagin daw. Okay lang yun. Waiting tayo guys. Shout out dyan. Laman ba ako ng isipan mo? Six viewers natin dyan. Mega love shout out po sa inyo. Ayos yan. Di ako nakawala ng viewers. Laging mayroon ah. Ay. Na nabukas pag live ko mayroon na naman $20. May $20 na naman. Shout out kay John Paul, kay Erika. Malamang nanonood yan. Lalaro na naman yan si Boy. Salamat po para viewers. Hintay muna tayo. Tingnan ang puso mo. Alam mo bang ako ilog? Charge natin to. Yan. Shout out 6 viewers. Comment naman dyan. Ayan, may magdi-deliver din ng Mac Asia.
Mac Asia magdi-deliver. Ayan o. Ito. Ayan o. Bagos sakyan niya. Sunod, sunod ka sa akin sa hulihan ka. Baka mauna ka. Step by step. Ay, step by step. Kasunod tayo. Ako na una. Dito ka lang sa likod ko, Guryo. Shout out kay Bimboy. Singga na Bimboy. Shout out kay Catherine Buban. Saka kay Nel Baynausa. Shout out po. Saka yung sa Baynausa Air Conditioning. Shout out po. Psst. Ikaw sa inyo dyan, your viewers natin, 13 thumbs up. Tagal-tagal ako dito ah. Sunod-sunod yung delivery. Halika dito, naka-live ako, mag-shoutout ka. Ano? Saan kayo pupunta? Saan kayo? Maglalaro kayo? Ano yung bata? Oh?
Kulit ng bata. Oh. Thanks sa 5 viewers natin dyan. Mega love shoutout po sa inyo. 6 na viewers natin dyan. Lumarami na naman yung viewers natin. Muna lang, okay na. Ayan. Tayo na yung susunod. Ang aking kwento. Mart International. Ay. Yan. Tayo naman ang sasalang. Tayo ay sasalang. Sasalang. Yan. Atras tayo. Ayos. Baba. Shout out Kuya Arthur. Kuya Arthur siya. Naka-live ako. Arthur siya, shout out po. Pasok ka naman sa LS ko. Mega love shout out po kay Kenneth, NGL, kay EJ, siyempre kay Daddy Frankie, tsaka kay Andrea the Channel, tsaka kay Aling Rochelle Vlogs, kay Madam. Salamat po sa 7 viewers. Nalilito. Salamat sa nagpadala ng $20. Thank you so much. Ayun, 14 thumbs up na. Salamat, God bless.
Hindi ako makatanggap ng comment. Bakit kaya? Kanina kasi hindi ko naayos yung ano. Salamat sa 15 thumbs up. Terus muna tayo. Ayan. Terus na tayo. Ayan. Madama na yung viewers natin. Salamat sa inyo guys. Ayan, may galap shoutout po sa inyo. Sa mga viewers ko sa sa Facebook. Minsan punta po kayo sa YouTube. Nood din po kayo. Shoutout po dyan sa Biyak ng Bato, Quezon City, sa aking kapatid George Buban, tsaka si Rose Buban, si Marvin, si Ryan, si Bird, Wait lang, please lang ako. sa aking kumari dyan, Kumaring Basyon, si Bert Boni, si Joros, shout out. Nuri, natira, Nuri, tsaka Manmaro. Tubig. Meron ako. Share kayo sa YouTube channel ko. Bicolano Elvin Vlog. Bicolano Elvin sa YouTube. Salamat po sa group ng Bicolano Elvin.
Shout out kay paring Arbe. Abo. Kay Gypty. Banyas. Sir. Nalimutan ko. Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you. Po. Marum. Numuri. Madaming pick up natin to. Pwede. Kunti lang. Nagkatabi ni Gar. Bus naman. Hinami rin. Hindi sa akin. Saan yung mabanti ni Kuya? Kahasal. Na mahal mo rin ako. Wala ako na isipan mo. Sport complex pala to. Alin? Ayun, Barangay Bonifacio. Court. Yan nakatira sila paring Alan Siles. Dati. Kaya Kuya Alan. Nagitong gurang sada. Parang Alan Siles yung inom-inuman. May motorized scooter ah. Yan daw sila dati nakatira. Barangay Court Bonifacio. May overpass na to. Igalap shout out po sa inyo. Alam mo bang ako'y nahihilo, nalilito. Shout out kay Jonathan Perseveranda. Kay Gistone. Shout out. Mga basketball natin. Pinsana natin. Kay Roger Buban, shout out. $20. Dapat nagbigay ng $20. Nagkita rin pala ano. Shout out sa Parkview Homes.
Barangay San Vale. Mga taga Parkview dyan, shout out po. Shout out kay Joseph Turalde. Tsaka kay Leo Velasquez. Velasquez. Yan, shout out. Dyan. Nora Abued, shout out po. Joseph Turalde, shout out. Kay Sir Turalde, Gerald, shout out. Tingnan mo sa Bicolan ng Elvin, dun sa group. Andun ka. Tingnan mo, pumasok. Alive eh. Big try ko. Ito. Oh, yun nga oh. Share. Kaya nag-shout out ako eh. Mabu kayo sa Bicolano Elvin. Shout out kay Jerome. Congrats, champion. Shout out sa aking nanay, Norma Buban. Saka sa aking tatay, sana gumaling ka na. Kay Catherine Buban, shout out. Saka kay Nel Baynosa. Shout out sa tiyuhin ko dyan sa Tuburan, Ligaw na Reynaldo Buban. Kaya si Saldi Buban. Tsaka si Mayminda Buban. May Diden Buban. Shout out po lahat sa inyo dyan. Gusto nyo manood, punta lang po kayo sa Bicolano Elvin sa YouTube. Yung traffic na ngayon Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at masarap yung ulam nyo ngayon. Ano mga ulam natin dyan? Hindi pa kami kumakain, mamaya pa. Kasi nagluluto si Mrs. ng Bicol na adobong Bicol. Natatakam na nga ako. Sarap yun eh. Ang lalaki pa din ng karne. 2 kilo yata, 3.
labasan na yung mga malalaking ano, malalaking truck. May nagbigay na naman ako 1K. 1.1k. Oo. Salamat po sa nagbigay. 1K nagpadala. Salamat po. Malaking tulong na po ito. Para po pag pagbigay po tayo ng saya. Shout out po sa lahat ng grupo natin dyan sa Bicolano Elvin. Big love shout out po sa inyo lahat dyan. Lalo na dyan sa mga taga Polba tsaka Malama. Tsaka dyan sa shout out pala dyan kay kay Aljim Calaminos. Polba po mga sudsod, shout out po. Dito na ako. Traffic na yung papunta ron. Shout out kay Lydia Buban. Shout out sa mga classmate ko nga pala sa group namin. Thumbs up na. Salamat po. Yan. Shout out kay Orly Kabayan. Orly Authority. Shout out po. Magaling gumawa ng yan sasakyan. Mechanic ko. Shout out po sa mga kamag-anak ko dyan sa Ligaw. Sa shop din nila. Sina Raymond Buban, sina Jonard Buban, kina Osilito Rodolio, sina Reynaldo Buban, kay Anlo, kay Gimoy, kay Salde, kay Ed, Charlie Gides, shout out. Galing gumawa ng yan makina, sasakyan. May shop sila. Pati na rin
dumaan talaga eh. Bawal yun ah. Takbo ng aking friend. Dito tayo sa Makati. Salamat po sa pagpunta sa aking channel. Shoutout po lahat sa inyo. Shoutout nga pala kay Bienbo. Nag-birthday nakaraan. May tita. Tsaka kay GR Kino, shout out. Tsaka kay Nonoy Kino, shout out po. Shoutout po sa inyo. Shoutout sa 9 viewers. Hindi ko nakikita yung comment eh. Bakit kaya? Hindi ko nakikita yung comment oh. Shoutout po sa inyo lahat. Siguro kumain na kayo ngayon ah. Alas 11:30 na. Ayun kami hindi pa nakain eh. Tapusin muna yung deliver. Shoutout po sa nanonood sa group ko Bicolano Elvin. Nakatag kasi. Ang kaibigan natin na si Kuya Guard no? Kuya Guard. Ayan o.
Kuya! Kuya! Ay. Bibigyan ko sana siya eh. Ng pagkain tsaka tubig. Meron si Makmak oh. Oh. Yan, shout out po sa tatay niya, Norbin Buban. Ayos na Mak. Wala kang dalang Nori postcard? na lang. Meron. Oo, sige. Hindi ko ginamit. Libre. Yung parcel mo. Bawal yan sa guideline ng YouTube. Salamat po sa 8 viewers natin dyan. Mega love shoutout po. Sige, ayan muna. Ikot lang ako. Tayo ngayon sa Makati. Gilo, wala. Up, may kutsi. Sige. Na-drive to. Yan ang Motor. mga CCTV baka sa likod. Ano? Prakatok pa ako rin din. Parang ginawa mong Ginawang truck. truck. Hello sa 8 viewers natin dyan. Bakit hindi kaya nakakapag-comment? Hmm. Hindi sila nakakapag-comment yung ano sila. Hello. Yun. Kaka-comment yun. Hindi ko nga nagtataka nga ako bakit di sila nag-comment. Nanonood naman. Do not block intersection. Dito na tayo, Chena Roses. Shout out kay Jonathan Perseveranda. Nat, asan ka ngayon Nat? Shout out sa'yo Nat. Ay, ko naman sa charger mo eh. Baba na nga rin. Charger. Ano yung bintang? Shout out. Yun na. Ayan, guys. At maya maya puputulin natin guys kasi
Mahigit isang oras na po tayo live. Maraming salamat sa inyo sa mga Hindi ako na ako ng BIR ko. dyan, sa mga viewers natin. 18th floor ito. 18th floor. BIR Ingat Makati. po kayo palagi. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa ngayon. Layo sa kapamakan. Kain muna tayo ngayon. Maraming salamat sa inyo guys. Shout out lahat sa inyo sa mga nanonood sa Bicolano Vlog. Maraming salamat. Bye bye po.